video natin ngayon yung pangyayari kagabi. Unexpected yun, nabigyan tayo ng 5 ibon at ngayon kukunin pa natin yung iba pa kasi hindi umuwi. Tapos pero tayo bago loob binigay din ni Kuya Joey. Shoutout sa iyo Kuya Joey, thanks na marami. Shoutout din para sa patibay ko taga-suporta, Shin The Boy Adobo. Yan sa group namin dyan sa kalapatids ng Masigana. Shoutout sa inyong lahat dyan. At tara, update ko kayo doon. At yun, ito na nga tayo. Sa unang tingin at sa unang kita, masasabi mo agad na pabihira. Kasi iba talaga, grabe ang ganda. Binibining pinakamabisa, iba ang datingan, di pangkaraniwan. Lalo pag nakita mo ng malapitan. Kasi iba talaga, grabe ang ganda. Binibining pinakamabisa. Nakitang sambahin na parang malasatong anghel. Ang ganda mo'y nakakakumaling na animoy isang birhen na lumulutang sa ulap na tila'y gustong mangusap. At yun, ito yung yan, shop natin yan. At continue na tayo doon sa unboxing natin sa mabigay sa atin. Pero wait, wala daw yung mga ibon. Nandito pala yung YB da. Siya po ang nagmamay-ari ng Jewel Channel. Ito po ang bigay sa atin kagabi. Unboxing po tayo dito muna natin sila. Dito muna natin sila. Check natin sila. Oops. Uy, pigeon owl. Oo naman. Sila muna isa-isa. Oops. Okay, unbox natin to. Let's go. At yun, tuloy na natin ang pag-unbox. Alin na kilalanin natin ang mga ibon natin bago. Sige na. Doon, tayo kisali siya, di ba? Let's go. Yan. Ayun o. Chika. Ito. Ang ganda rin. Color pigeon owl. Color pigeon owl. Stitch cross Taiwan. Karamihan po sa kalapati Stitch Taiwan pure.
Yun. Meron tayong Chap Ramon by na yan. Kita siya. Yun. Balik tayo dun sa mga papakain tayo. Breeder natin. Let's go. Yun. Diba? Okay. Tayo. Pakain tayo ng mga breeder natin. So, let's go. Open na natin. Yan. Yan. Samang limlim. Samang limlim. Samang limlim. Okay. Go. Ayos ang ating Ang dami-dami kong kaibigan. mga breeders. Breeders. Ang dami-dami kong kaibigang peke. Kala mo tunay yung pala ay hindi. Ang dami-dami kong kaibigang peke. Kala mo tunay yung pala ay hindi. X ka na sa'kin, X ka na sa'kin. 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 Mga tol, wala yan sa laki ng grupo nyo. Kahit ilan lang, basta bawat isa totoo. May kaibigang mabait lang kapag merong kailangan. Pag wala, hindi niya kilala ang iyong pangalan. Andyan sila pag meron silang napapala. Pag wala, parang sila biglang nawawala. Pag nanghiram ng gamit, halos ayaw nang magbalik. Pag kinuha mo na, naku po, siya pa ang galit. May kaibigan na mabuti lang pag iyong kaharap, pero ubod ng sama sa'yo pag di mo kaharap. Dahil sa kagustuhan na makaangat sila, maninira, mangungutya, mananapak ng iba. Pag may nagawa kang mali, iti-chismis nila. Pag may tama kang nagawa, ililihim nila. Sinong di mababadrip sa pegeng kaibigan? Sobrang pege, parang mga dedeng hinanginan. Ang dami-dami kong kaibigang pege. Kala mo tunay yung pala ay hindi. Ang dami-dami kong kaibigang pege. Kala mo tunay yung pala ay hindi. X ka na sa'kin, X ka na sa'kin. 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 May kaibigan na pasimpleng didiskarte sa iyong nobya. Pag wala ka sa tabi, siya ay pasimpleng mambubola. Mga tablado masyado nang gagago ng tao. Di na tayo mga bata, boy, magbago na tayo. May kaibigan ka na sobrang kasundo mo noon. Pag may hassle, dalawa lagi kayong tumutugon. Biglang di ka na niya kilala nung siya ay nagkasyota. Nung naghiwalay tropa ulit kayo, nakanan. Matanong ko lang sa'yo, oy ano, tunay ka ba? Plastic ka pala eh, ba't hanggang ngayon buhay ka pa? Pag dinadown ka na nila, umaangat ka na, mahihila ka lang pababa. Pag tumataas ka na, pero sige lang na sige. Kasi pag nandun ka na, magugulat ka. Lahat yan ay nangangamusta na, nakakasama ng loob. Pero di bali na pre, alam kong di aasenso mga diskarte niya kasi. Pege, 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 pege. Ang dami, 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 dami na nila. Ang dami, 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 dami na nila. Ang dami, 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 dami na nila. Ang dami,
dami na lalo. Ang dami kong kaibigang peke. Ilong at ang pisngi pati ang dede. Ang dami kong kaibigang peke. Ilong at ang pisngi pati ang dede. Kayong bumaba. Kaya ako Ayun, napakatapang. ay! Masugat siya. Tol. Sino yan? Kailangan ko. Ito na, ginagawa mo. Ha? Ang titigas ng mga to, napunta pa rin dito sa taas. Ayun, napakatapang ng grisel na yun, wala nang nakakain. Inaway niya lahat. Nadali pala ang paa niya. Pwede rin yan. What's up? What's up? May batang sumisilip. Oops. Oh, unahan sila sa tubig na lagay na maliit. Ang sa taas. Kape. Kape. Ha? Welcome to our YouTube channel. Look, Era Joel. Hi, say hi. Hi. Mamaya man may kukunin doon na ano na kulungan. Ang laki. Doon. Oo, dahil lang. Ilaw kaya ano. Pinagtukanan din itong mga ibon. Yun nga yan o, yung kahoy. Gago, tinapon ng tubig.
Dito naman tayo sa ating ginagamot. Oops, ating kabady rin. At yun na nga, doon na tayo nagtatapos sa ating update sa mga ibon natin, sa mga gift bird natin, no? Like nyo lang yung page ko at subscribe. Panoorin nyo, just click the notification bell para updated kayo. Kasi upload kong bagong look natin na binigay, ha? So, what's up mga tids? Salamat!